Maglulunsad naman po ang lokal na pamahalaan ng Alaminos City ng house-to-house vaccination para sa mga alagang hayop sa iba't ibang barangay bilang bahagi pa rin ng kampanya laban sa rabies at iba pang sakit. Ayon sa abiso, isasagawang aktibidad batay sa lingguang schedule na ilalabas sa publiko mula Abril 20 hanggang 24. Target na puntahan ng mga barangay ng San Roque, Pandan, Santa Maria, Mona at Polo. Hinihikayat naman ng mga residente na bantayan ang anunsyo upang malaman ang eksaktong petsa ng pagbabakuna sa kanilang mga lugar. Ipinabatid din ang ilang requirements bago mabakunahan ang mga alagang hayop. Kabilang ang edad na hindi bababa sa 3 buwan, walang naitalang pagkagat sa nakalipas na 2 linggo at kinakailangang nasa maayos na kalagayan ng alaga. Pinapayuhan naman ng mga pet owners na ihanda ang kanilang mga alagang hayop sa itinakdang schedule upang maging maayos at mabilis ang isasagawang pagbabakuna. IFM News. IFM News. IFM News.